Hello guys! Good evening! Magmumukbang tayo ng kakaibang pagkain. This is binago-ongang talong, fried fish, and yan, binili ko sa supermarket. Guys, mukbang guys! Mukbang! Ayan, naluto natin isda guys. Haba kayang iruoy dahil ahap. Ayan. Yan ang ating ulam. Ngayong gabi. Kain na tayo. Ayan. Yan yung food natin. Very simple. Yan lang siya, isda. Isda kanin. Yan. Iswika tayo. At saka fried fish. Bagoong. Talong na may bagoong. Tsaka rice. At saka meron tayong pickles. Hello guys! Good evening! Magmumukbang tayo ng kakaibang pagkain. This is binago-ongang talong, fried fish, and yan, binili ko sa supermarket. Squid, tsaka ko alam ano ito. I don't know. And ano ba to? Curry. Hindi ko alam sa Tagalog. May kamatis at saka sika, watermelon. So guys, let's start our mukbang. This is my first mukbang. Dili ni siya lechon guys ha, kay walay lechon dire niya. Di sa ko kay ba muluto ang ilang lechon belly. So, kanila Pinobreng nga pagkaon ako ang mukbang. Palahi ta guys. Diba? Sarap. Be! Sarap, be. Sarap. Isda. Yan. Fried fish. Maingay yung ano guys, TV kay si Papa ng tanaw TV na ang iro kay kakanuno na sa nga pagkaon. As you can see, naka-sunglass tayo guys kay ang eye bags na kulaw mo kayo, wanggits kayo, klaro kayo wanggits. Maungaw siya. Muna ng sunglass. Babe, ano siya kaya? Miso, mayonnaise, and mustard. Yan, ituslog diri sa ano siya? Cucumber. Mga kain tayo mga ka-JAPANOUNEH. Lami, uy, magkinamot baka kuno. Nanghugas sa mukha man. Hugas mo na ulit tayo ng kamay guys. Ayan, naghugas na ng kamay ang lola. So, magkamay tayo. So, siguro yung magkamay.
Ala. Yan. Oh. Da. Ini kaong sinamot. Da. Ini inamot ah. Ini nato ng sudan, Pinobreng niya. Lame, ang bagoong, may bagoong kasi. Well, nga ang tayong itong tingog. Samok pa kayo akong antipara. Antipara mo kaon. Kay ang bugs. Lawom kayo. Oo. Kamatis. Ay, saba, babe. Ano ba? Lalo yapon. Yung airbag. Sabi ko sa naka-eyeglass na. Sarap, babe. Sarap. Gutom sa pag-video ganyan sa Matsumoto Jo. Nag-video ko part 2 atong Matsumoto Jo. Nasuwad ko dito sa suwad. Oh, shut up, babe! Lamot. Squid. Lamit, babe, no? Diet na puro ba may ukuma? Kain! Ang diet, bukas na lang. Yan, sabi, kauman, hapit na mo man. Ngamot. Hindi may mong ganun niya. Isda, mari. Kakana rin, bagoong. Ay, manghinaw sa ko kay. Ayan, I'm back. Nanghinaw na ko. Naghugas ako ng kamay kasi hikap rin hawak dito. Tapos parang ayoko ba. Lemon tea. La, ang ato pa diing napatay. Himo nga. Pickles. Guys, oh. Ako ay naghimo, ana. Pickles. Coffee cup. Ga. Kaya isda, kinamutan eh. Ay, shita! Itas! Ini isda kay fresh.
Fresh ang isda. Tomato. And cucumber. Cucumber, tapos loob miso. Yan, ganyan. Pabalhin ko ka dito sa pick-up. Ay, pagtunin nyo sa iyo. Lola niya, ang lakas kumain. Ayan. Talong. Talong na may bagoong. Busog na ko. Isda. Haba ang CBD. CBD sa papa. Ate, beb na. Ay, lag. Guys, anong ulam ninyo ngayon? Siguro masarap yung ulam ninyo, aking ng isda. Saka talong na bago. Walang pambili ng baboy, guys. Nagiging baboy na tayo, oh. Tambok na ita. Bukog. Hello sa aking family sa Pilipinas. Paning Soros family. My avid fan. Kay Madel. Sa sudan ninyo diha. Upo ako na. Isda. Isda guys. Isda. Nabusog na biya. Mukbang yung daan. Squid. Calamari. Pap. Meron ditong ganyan, oh. Meron. Ito na lang. Isda. Ano naman. Hawak lang naman tayo dito. Isyo na isyo. Tadi na ko kakurot ani. Ito. Manakadami ng kanin. Laglag pa. Ayan natin yung ulo. Ito kaon. Ada natin eh. Hey guys.
pala dito. Ayan. So guys, ubusin ko lang to. Sayang kasi. Pero sa totoo lang, nabusog na talaga ako. Ayan. Finish. Tapos na. Tomato nga. Mukbang ng isda. And bagoong. First time lang mag-mukbang, pero Pinobreng. Wala na, ugaw ng kamot. Ugaw na sa ang kamot, tag-ano, ang tapos. Ay, ulit, wala na. So, ayan guys, tapos na ating hapunan. Kumain na. Next time na po. Ayan. Isda na tira. Kainin ko pa yan. So guys, thanks for watching. Keep safe everyone. Bye. God bless. Ayan guys, tapos na tayong kumain. Nabusog na, may natira pa. Bukas na lang ulit. Kainin itong natira. Nakakain tayo ng suika. Pampaan guys ang ating suika. Suika guys. Watermelon. Yan. Kamayin na lang. Squishy. Okay. Babe na, iro na nako. Coco babe ang iyang pangalan ba? Unang babe. Up. Ito. Ang harap, babe. Pulang-pula pa lahat. Ayan na. Rasan to kay busog na kahit ko di nakakurot. Mas na lang to. Hey! Pinutulo pa. So, ayan guys, tapos ang ating mukbang for tonight. Pinobreng na mukbang. So, thanks for watching. Please like, comment, and subscribe. Gamay pa kayo tag-subscriber. Please subscribe my channel. Thank you very much for watching. God bless. Bye.